Maopay nga kaagahon, santag balay nga harang doon. Aba, ni Mika, gintagan ko no si Ibi, pero siya, huping. Yade, may niyan paragdarasan lista sa mga sakana, mga balay. 13 ang kanya lista, baka ka. Boundary kit niya sa nato, 13 ba rin ang kanto. Ha, di nagdaranak dayatab. Ayan, Merry Christmas everyone. Good morning guys and welcome back to my channel for today's video. Paskong Pasko na po ngayon dito sa Barangay Bungliw at nandito po kami ngayon ng aming buong pamilya sa Barangay Bungliw, Lawang Northern Samar. At ngayon po mga guys ay nandito tayo ngayon sa bahay ni Mama, ang lola po ni Aileen, at maswerte po tayo na nakapasyal po tayo dito sa kanila guys for today's video. Maybe. Wow, ang galing ni Ibi. Isa pa, Bibi. Kesa Luli. Wow, ang galing talaga, San, Bibi. Yehe, ikaw talaga ang Bibi na magaling na ipakikita ang pag-beautiful eyes. Opo. Tita Mika, Tita Tati, si Donya Len, tapos si Ricalin. So, ayan mga guys, maglilibot tayo dito sa buong barangay. At abangan ninyo kung makarami kami ng bahay na mapapamaskuhan for today's video mga guys. Guys, naglilibot po kami ngayon dito sa Barangay Bungliw. At talagang pangarap naming makarami. Ayan mga guys, sa mga bago pa lamang sa aking channel, ito pong muli ang inyong nag-iisang maestro, wara isa pong guro mula sa bayan ng Lawang Northern Samar na maghahatid sa inyo ng mga good vibes, masasayang kwentuhan at halakakan. Opo, for today's video. Sige. Nasarit kami pagsirong din, hisinin iyo landong, maopay nga kaagahon, santag balay nga harang doon. Hala, gimpapantagan na. Hoy, may mga arog na napila ho. Thank you. Hala, si Mika. Ang mga ni Mika, gintagan ko no si Ibi, pero siya, huping. Hala, pati. Hoy, ang bago ni Rika. Hala, hinahinay ko na mapapata sa ginatag. Ang puhunan ko kan Ibi. Pati si Ibi, ho. Ibi, anong sasabihin? Thank you. Ipakita na lang kay Lolo ang pag-beautiful eyes na para matuwa naman si Lolo. Ipakita ang pag-beautiful eyes sa Lulong na nagbigay ng pamasko. Wala talaga yun eh. Ama, oh. Diri kayo, nakakuha na kami dito. Tulo na nga balay. Nakapanamo na yun eh, ho. Kay Yade, may niyan paragdarasan lista sa mga sakana, mga balay. 13 ang kanya lista, baka ka. Boundary kit niya sa nato, 13 ba rin ang kanto. Ha, di nagdaranak dayatab. Kay Tracy. Tara na. Oh, ikapira na yung balay. May anamo sa yung balay, ginilausan lawon na kay naalot asira.